Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tin. Taong 2009. Antipolo. Itong mga panahong ito, nagtatrabaho si Tin sa Malate, Manila sa mga umise doon. Para sa mga hindi nakakaalam, ang umise ay isang club. Gabi-gabi siyang lasing dahil ang mga guest nila doon ay mga Hapon. Isang araw, nagtataka sila ng jowa niya na asawa na niya ngayon. Natawagin na lang natin sa pangalang Neil kasi hindi pa siya dinadatnan. Kaya nagpiti siya. Ang naging resulta, positive. Ginising niya kaagad yung jowa niya kasi hindi niya alam kung anong gagawin niya. Bata pa siya at natatakot siyang magsabi nun sa mga magulang niya. Gulong-gulo ang utak niya nung mga araw na yon. Agad-agad silang nagpa-check up at agad din siyang pinagta-transv para malaman kung ilang linggo na yung batang nasa sinapupunan niya. Hindi niya alam kung anong nararamdaman niya nung araw na yon. Merong halong saya at takot sa kanyang puso. Kaso lang, nung sinabi ng doktor na walang heartbeat at 11 weeks na yung batang nasa sinapupunan niya. Sa mga nagtatanong kung bakit alam nila, gawa ng irregular ang menstruation niya nung dalaga pa siya. Kaya naman kahit matagal siyang hindi dinadatnan, normal na yon sa kanya. At saka wala siya nung mga sintomas na nagbubuntis siya. Hindi niya talaga alam ang gagawin niya nun. Lalo na nung nalaman niyang walang heartbeat ang anak niya. Pero hindi pa rin siya naniwala sa doktor na yon. Kaya nagpa-check up sila ulit sa isang private hospital at confirm na patay nga yung bata. Sinabihan siyang emergency na. Kailangan niya nang magparaspa. Ang kaso lang, natatakot siya. Umuwi sila noon ng asawa niya at wala rin silang hawak na pera. Kailangan kasi nila ng pera para pangparaspa. December 24, 2009, bisperas ng Pasko. Pero siya, nakaratay lang sa bahay. Kasi nga, umaasa siyang makukuha pa sa hilot yon. Paliwanag ko lang yung kwarto nila. Yung kwarto nila nung mag-asawa maliit lang. Kasya lang ang isang papag tapos pinto na kaagad. Ang dingding naman nila nun, kalahating semento. Tapos yung taas kahoy at may nakatakip lang na trapal. Wala din yung kisame. Diretsong bubong lang. Balik tayo sa kwento. Hinilot siya ng manghihilot nun. Binababa nung manghihilot yung bilog na nahahawakan niya sa puso ni Tin. Pero may lumabas na lang bigla na kulay brown. Ang sabi ng manghihilot, hindi pa yun. Pinainom siya nung manghihilot ng katas ng makabuhay para mailabas na niya ang dapat niyang mailabas. Lahat yon ginawa niya kahit napakapait nung makabuhay. Yung pakiramdam na ang saya-saya nung ibang nasa bahay, nagkakainan sila, tapos si Tin nakahiga at nagluluksa. Ang bigat-bigat sa pakiramdam nun. Mabuti na lang, ando doon yung asawa niya. Nakaupo lang sa may bandang paahan niya. Ang sabi niya kay Tin, "Ano Tin? Kaya mo pa ba? May masakit ba?"
Sagot ni Tin. Oo, ang sakit ng tiyan ko. Ito palang asawa niya. Yung lumabas na kulay brown sa kanya. Ipinahid yon ng manggagamot sa tela. Tapos inihagis ng asawa niya sa bubungan nila. Fast forward tayo. Mga ilang araw matapos ihagis ng asawa niya yung tela sa bubungan nila. Isang madaling araw. Yung kapitbahay namin, meron kasi yung manok na nakatali sa gilid ng kwarto namin. Lumabas yung may-ari ng manok kasi panay ang ingay ng manok niya na para bang meron yung nakikita. Yung kapitbahay namin, bigla na lang kinilabutan nung makaamoy ito ng mabaho. Isipin nyo na lang, yung pwesto ng manok, nasa gilid siya ng bakanteng CR. Wala talagang kailaw-ilaw doon at tanging liwanag ng buwan lang ang nagbibigay liwanag. Tapos pag tumingala ka, makikita mo ay bubong ng magkabilang bahay at sanga ng puno ng mangga sa bubungan. Nung nagising kami, nagkwento yung kapitbahay namin sa naramdaman nila. Ang sabi niya, "Neil, may buntis ba dito?" Sagot ng asawa ni Tin, "Opo, si Tin. Ang kaso lang nung walang heartbeat yung anak namin eh." Sagot ng kapitbahay namin, "Kaya pala eh. Kumuha ka ng sanga ng makabuhay. Ipalibot mo sa bubungan ninyo." Pinagmamadali ng kapitbahay nila Tin yung asawa niya. Tutal naman, maraming nakapalibot na puno sa pwesto nila Tin. Nakakuha kaagad yung asawa niya ng sanga ng makabuhay. Nakuha niya yon sa bakod ng kaibigan namin. Ang sabi ng asawa ni Tin, "Nong, bakit po pala kami maglalagay nito?" Ang sabi nung kapitbahay nila, "Napaamuyan na si Tin. Sa probinsya namin, ganyan ang ginagawa. Tapos kumuha ka ng kawayan. Hiwaan mo ng patusok ang dulo. Ituhog mo paikot sa bubungan ninyo." Hindi alam ng asawa ni Tin kung bakit pinapagawa niya yon. Pero agad-agad naman niyang ginawa yon. Yung naging itsura ng bahay nila Tin, akala mo gubat na. Kasi ang daming nakaikot na makabuhay. Ang sabi pa nung kapitbahay nila Tin, "Tin, parati kang tagilid matulog ha? At magsuot ka palagi ng itim na damit. Huwag kang lalabas nang hindi mo kasama ang asawa mo." Si Tin naman, patangu-tangu lang sa sinasabi sa kanya nung kapitbahay nila. Fast forward tayo, January 2010. Mga bandang 6 or 7 na ng gabi. Galing sila Tin sa bahay ng biyanan niya na nasa katabing bahay lang nila. Mga 6 na hakbang pa lang, pintuan na kaagad. Naunang umuwi si Tin kasi yung asawa niya nag-iinit pa ng tubig sa bahay ng biyanan niya. Nang bigla na lang, kung saan nakapwesto ng upo si Tin, sa bubong nila, may parang gustong biyakin yung bubong na parang kumukuskos na pusa. Binuksan ni Tin yung pinto nila kasi natatakot na siya. Ang sabi niya sa asawa niya, Di! Tapos, bigla na lang parang may naglalakad papunta sa pintuan nila. Nakailang hintay si Tin na merong papasok pero wala.
Yung pangatlong tawag niya ng, "Di!" Tsaka dumating yung asawa niya. Tapos tumatawa. Ang sabi ni Tin, "Kanina pa kita tinatawag ah. Natatakot na ako. May kumakaluskos kasi sa bubong eh. Tapos nung tinawag kita, ayan oh, may naglalakad na. Bakit ba kasi ang tagal mong pumasok?" Sabi ni Tin. "Inaasar kasi namin si Mama. Tsaka ngayon lang kumulo yung iniinit ko eh. Hindi pa nga ako naglalakad dito eh." Sabi ni Tin. "Ha? Di sino yun? May naririnig akong yabag kanina eh." Ang sabi nung asawa niya, guni-guni lang yun. Tapos nun kumuha yung asawa niya ng 2x2. Kinakatok-katok niya yung bubungan nila. Ang sabi ng asawa niya, "Hoy! Ina mong pusa ka ha! Huwag ka magpapakita sa akin! Gagawin kitang palaman sa siopaw!" Yung habang sumisigaw pa yung asawa ni Tin, patawa-tawa pa si Tin nun. Nung ding gabing yon, natutulog na silang mag-asawa nang biglang nagtatatakbo yung bayaw niya at kumatok yon sa pintuan nila. "Neil! Neil! May tao sa bubong!" Tumayo yung asawa ni Tin. Kinuha niya yung itak na nasa ilalim ng higaan nila at tumakbo yon papalabas. Kaya may itak sa ilalim yung asawa ni Tin kasi sinabihan din sila na kapag may narinig sila sa bubungan, hasain lang ng asawa ko yung itak na yon. Pagbukas niya ng pinto, sabay sabi ng kapatid niya ng, "Neil, may tao sa bubong. Naglalakad. Rinig na rinig ko kahit naka-headset ako eh." Etong asawa naman ni Tin, dahil walang kinakatakutan, umakyat sa bubong nila at inilawan yon gamit ang flashlight. Wala naman siyang nakitang tao. Nung pagbaba niya, ang sabi nila, isarado ni Tin yung pinto kasi iikot sila. Sagot naman ni Tin, "Uy, huwag niyo akong iwan dito. Paano kung salisihan kayo nun?" Napaisip din yung asawa ni Tin at yung kapatid nito. Kaya ang sabi ng asawa niya, "Sige tol, puntahan mo uli ako kapag may narinig ka ulit na naglalakad." Tumango na lang yung bayaw ni Tin at umuwi para magpahinga na din. Mga bandang 2:00 o 3:00 ng madaling araw, init na init ang pakiramdam ni Tin. Ang sabi niya sa asawa niya, Hindi ako makatulog. Sobrang init." Pinipilit niyang gisingin yung asawa niya. Nang bigla na lang, may kumaluskos sa uluhan nila. Yung trapal na nakatapal sa dingding nila. Gumalaw yon. Napayakap si Tin sa asawa niya at nanginginig siya nun sa takot. Nang biglang may lalong napahigpit ang yakap ni Tin sa asawa niya. Bumulong siya dito ng, "Di, ano yun? Natatakot na ako." Tinapik-tapik lang ng asawa niya yung kamay niya na parang sinasabi nito na wag siyang maingay. Nakiramdam lang kaming mag-asawa. Umuulit-ulit yung sa pangalawang pagganon ng kung anuman yung nasa taas nila. Pumikit na lang si Tin at sinubsob yung mukha niya
sa likod ng asawa niya. Yung asawa niya pala, unti-unti nang kinakapa yung itak na nasa ilalim ng higaan nila. Dahil madilim, kaya hindi niya rin makapa ng maayos. Sa pangatlong, doon na nakuha ng asawa ni Tin yung itak at hinasa niya yon sa uluhan nila. Hinasa niya yon sa kalahati ng pader ng bahay nila kasi nga gawa yun sa simento. Habang hinahasa yon ng asawa niya, sumigaw ito ng, "Hoy! Ina mo! Tigilan mo yung asawa ko ha! Kundi pupuntahan kita dyan sa inyo! Kilala kitang hayop ka!" Panakot niya sa nilalang na yon. Nakarinig na lang sila ng tunog sa bubong. Si Tin, nanginginig pa din sa takot. Tapos ang sabi ng asawa niya, "Sige na, matulog ka na lang dyan. Babantayan kita." Kinabukasan, kinuwento kaagad namin sa kapitbahay namin yung naranasan namin nung gabing yun. Ang sabi kay Tin ng kapitbahay namin, "Napangamuyan ka na kasi eh. Mabango sa kanila yan." Fast forward tayo. January 25, 2010. Birthday ni Tin. Ang sabi niya sa asawa niya, "Di, magsimba tayo sa Antipolo Cathedral. Gusto ko nang isuko si baby. Hihiling na lang ako na sana magka-baby tayo ulit." Pumayag naman yung asawa ni Tin. Pagpasok pa lang nila ng simbahan, lahat ng santo, hinipo ni Tin at ipinahid niya sa tiyan niya. Nanalig talaga siya na naway lumabas na yon at tulungan siya. Huling hinimas ni Tin ay yung santo sa itaas ng simbahan. Kung nakapunta na kayo sa simbahan ng Antipolo, doon sa taas, may santo doon na hahalikan mo at idadampi mo yung damit niya sa katawan mo. Doon ay umiyak si Tin at hinalikan yung damit. At yung damit ng santo, ipinahid niya sa tiyan niya. Pagkatapos nilang magsimba sa Antipolo, noong pauwi na sila, pagbaba pa lang nila ng jeep, bigla na lang dinugo si Tin. Hindi niya alam na ang kasunod na pala nun ay magle-labor na siya. Hindi alam ni Tin kung saan ang gagaling yung mga sakit. Talagang pinahirapan siya nun. Mga bandang 12:00 ng madaling araw, naihina lang bigla si Tin at merong lumabas sa kanya. Tiningnan niya yung mabuti. Yung anak niya. Buong-buo yun. May ulo, kamay, at paa. Meron pa yung inunan. Pero durog na durog. As in, parang mga buto ng kamatis na hiwa-hiwalay. Yun ang magsisilbing patunay na talagang ang inaswang si Tin. Nilibing nilang mag-asawa yung bata at nagpalinis din si Tin ng matres. Natakot na siya kasi baka may maiwan eh. Tapos siya naman yung malason. Isa pa lang po ito sa mga nakakatakot ko pang kwento. Pero ang masasabi ko lang, ito ang pinaka nakakatakot kong kwento nung minsang makaengkwentro ko ang aswang sa Antipolo. Okay, opinyon ko sa kwento.
Sobrang agree ako sa sinabi ni Tin. Sa sinabi ni Tin, linawin ko lang, nabulol ako eh. Na yung simbahan doon sa Antipolo, na nagbibigay talaga ng milagro. Marami na akong kakilala, kaibigan, na sinabing talagang legit na legit yung mga santo doon na kapag humiling ka, ibibigay nila. Pero syempre, hindi naman instant. Yung iba, kailangan mo pang pagtrabahuhan. Yung sa kaso kasi nito ni Tin, sobrang critical na yung sitwasyon niya eh. Siguro kaya binasbasan kaagad siya ng mga santo doon sa simbahan ni Antipolo. Oy, mga taga Antipolo, shoutout sa inyo. Alam kong patutunayan nyo na talagang legit yung kwento na to. Lalo na doon sa parte na sa simbahan ninyo. Ang galing lang. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.